Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ang hapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga ni ang hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Let's go! Mga tugang ang mga helang kangatay arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang po nadarakan sobrang pag-inom nin ala o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kung day ka mo magbabago, tanganing mo mga tay, kay puan po na sabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Selimarin Capsule, ang Liver Aid Selimarin Capsule, para po mga tugang sa proteksyon kangatay. Tapos ang kaugmahan kung day kita magbabago, kaya po ang Liver Aid Selimarin Capsule, para po yan sa proteksyon, as in gahali po yan sa herb, natural kaya ligtas. Ang Selimarin kang Liver Aid, antioxidant po na maray, as in proteksyon para sa oral daw na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man wara, mahilig man uminom o dae, mas maray po na isabay ang Liver Aid Selimarin Capsule oral daw. Para ding tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po, liver lovers, mag-Liver Aid na. Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Selimarin Capsule, abakal po sa mga panginot na butika nationwide. Mga kaibigan, nasa linya po ang isa sa mga masisipag na Regional Director sa Bicol Region, Director Claudio Yucot ng Office of the Civil Defense, para tanungin natin kung ano po ang kanilang paghahanda, sitwasyon po sa ating buong Bicol sa pangunguna po ng Office of the Civil Defense. Director Yucot, sir, magandang umaga. Si Henry po sa DCGB. Yes, Henry, magandang umaga. At magandang umaga rin sa iyong mga taga-subaybay. Yes, sir. Opo. Kamusta po ang paghahanda ngayon ng Office of the Civil Defense na ang Bicol Region ho? Halos buong Bicol Region ay nasa typhoon signal number 1, sir. Yes, noong Sunday, October 20, nagkanda kami ng pre-disaster risk assessment. At base sa forecast ng Pag-asa, ang tatamaan, based sa aming assessment, tatamaan at mapiktuhan yung probinsya ng Catanduanes at Camarines Norte. Mm-hmm. At yun nga, hindi na kami pwedeng tumawid kahapon kasi medyo maalo na. Kaya Opo. ang pinuntahan namin yung Camarines Norte. Doon sa I'm referring to Catanduanes. Mhm. Kaya pinuntahan namin sa Camarines Norte, pulong kami sa butihing gobernador ng Camarines Norte na si Governor Dong Padilla. Opo. At tinalakay namin yung mga posibleng mangyayari dahil alam mo sa forecast ng Pag-asa at sa forecast ng MGB, Mm-hmm. maraming mapiktuhan sa Catanduanes at Camarines Norte. At Ayun. yung pula ng at satellite image, napakalawa kasi yung tropical cyclone 15 Mm-hmm. medyo malawa, kaya yung kanyang rain band abot halos hagip yung buong Bicol, pero yung talagang sentrong matatamaan per forecast kahapon ay yung Catanduanes at Camarines Norte. Opo. At pinag-usapan na rin namin yung usual na nangyayari sa Camarines Norte doon sa mga yung coastal areas dahil Opo. maraming nawawala na mga mangingisda. Last time yung Oo. Mm-hmm. bagyo ay 18 yung nawawala. Opo. Tinalakay na rin namin paano namin masolusyonan na zero, yung amin pong target na zero casualty ay apektado dahil sa mga nawawalang mangingisda. Opo. Definitely, sir, ngayong simula ng mag-number 1 tayo, wala na po tayong biyahe sa anumang parte ng dagat sa buong Bicol. Tama, sir? Yes, as of kahapon ay na-declare na signal number 1 ang Bicol. Kaya as pag signal number 1 ay automatic no sail policy. Mm-hmm. At magkaroon tayo ng congestion dito sa ating mga ports. Oo. Mm-hmm.
Opo, sir, kanina po, kanideclare ng Pag-asa na tayo ay nasa red warning na po. Ibig sabihin, mas malakas po ang bagsak ng ulan sa ating lugar. Inabanggit niyo po kanina na talagang makitang-kita po sa mga satellite images na magiging malakas po ang ulan sa ating rehiyon. Ano po ang naging usapan ninyo at ano po ang pinaghahandaan ngayon ng Office of the Civil Defense? Yes nga, kanina alas 6, alas 5 pa lang issue ng Pag-asa ng red warning, red rainfall warning sa Catanduanes at red rainfall warning naman sa Sorsogon, Camarines Sur at saka Albay kanina alas 6. Opo. Ayun nga, minomonitor natin yung pag-ulan at kami dito sa Kabikulan kasi ang aming concern talaga yung ulan kasi Correct. ang mga Bicolano sanay na sa hangin Oo nga. pero yung mapaminsala talaga rito sa Bicol ay yung ulan kasi ito ay nagdudulot ng baha sa mga lugar na maraming residente at pagguho ng lupa na kung saan maraming residente yun talagang mapaminsala dito sa Bicol. Kaya yun ang aming ipinaalam sa ating mga LGUs na yung ating preparedness measures ay dapat bago pa dumating yung pag sinabi ng ating mga warning agencies na delikado na sinabi ng MGB na mayroon ng guguho ay unahan na natin mag-conduct ng preemptive evacuation. Opo. Is it possible po, RD, na dapat magkaroon ng preemptive evacuation para sa mga flood-prone areas po? Yes. Lahat yan, yung baha at saka yung pagguho ng lupa. Pagka mayroong forecast ang MGB na guguho na, ay uunahan na natin. We're coordinating with our LGUs na makonduct yung preemptive evacuation in case na sabihin ng MGB. Sabihin ng Pag-asa, malakas ang ulan, sabihin ng MGB na may guguho ng lupa. Nagkakandak na tayo ng preemptive evacuation. Opo, kasi tama po kayo, sir. Yung hangin medyo kayang-kaya natin kasi hindi naman matutumbok talaga yung Bicol region. Ang medyo delikado po talagang bagsak ng ulan sa ating rehiyon. Yes, kasi kung tingnan mo yung trough ng bagyo, Christine, malawak. Yung rain band niya ay hagip yung buong Kabikulan. Opo. Sir, as of now, kumusta pong stranded passengers sa mga ports natin sa buong Bicol? Ito yung data ito yung latest data. Ang total na stranded passengers ay 123. Opo. 1,233, I'm sorry. 1,000? Tapos yung rolling cargo ay 150. Yung vessel na stranded ay 5. At yung mga nag-seek ng shelter lamang ay 21. Ito yung breakdown. Opo. Tabaco Port, 519 passengers stranded. Dalawang rolling cargo. Pilduran Port, 265 passengers. 88 yung rolling cargo. Dalawa yung vessels. Dirac Port, ito sa Catanduanes. Opo. Walo yung persons, yung stranded passengers, 4 yung rolling cargo. Sa Masbate Port, ito sa Bubo Port ng Masbate, 56 passengers, 25 rolling cargos. Opo. San Jacinto Port, ito sa Masbate pa din. 3 passengers, 1 rolling cargo. Matdog Port, ito sa Sorsogon na. Matdog Port, ito yung pinakamalaki. 352 passengers, 30 rolling cargos, 4 na vessels na nag-seek shelter. Opo. Sa Bulan Port, 2 lamang at 2 passenger lamang, no rolling cargo. Sa Pilar Port, 28 passengers. Sa Castilla Port, 2 vessel at 1 passengers na stranded. Opo. Sir, may posibilidad hubang madagdagan ito? Yes. Kasi tuloy-tuloy pa yung pagbiyahe ng ating mga kababayan from Manila punta dito, kaya nag-request kami kahapon sa Central Office at saka sa LTO na pigilin na yung mga rolling cargo saka yung mga passenger buses from Metro Manila mag-proceed dito at pag mabigyan kami ng authority ng LTO na ipigilin yung mga sasakyan na papunta dito, yung mga nakalampas sa Manila pinipigil na yan sa Camarines Sur at kahapon nga
nag-start ng Camarines Sur na magpigil ng mga sasakyan na papunta dito. Ayun. Concern kasi namin yan dahil pag nag-kilometro yung pila dito sa Matmog, at ang problema yung sanitation. Kasi kung saan sila matapat na doon sila stranded, yun na rin yung kanilang CR. Opo, yun ang problema sir, kung saan Yes, napupunta yes. yan. Oo. Nung mga alam ko sir, nung mga nakaraang mga araw o panahon, ang naging practice niyo ay doon pa lang sa Kwan with the help of LTO, doon pa lang sa Cubao, doon pa lang sa Manila. Yes, Hindi na yes. po pinapayagang makabiyahe yung mga buses natin pag ganitong sitwasyon. Kumusta po ang Yes. naging coordination natin, sir? Maganda yung coordination at natulong tayo ng aming central office ng OCD, central office at ng LTO Land Transportation Office. Ang kasi hindi naman lahat galing Manila. Opo, Merong galing 4A, merong galing ng Quezon papunta dito. Oo. So hindi yun napipigil kaya yung mga yun nga pag may authority ng LTO ay pinipigil yan sa ating mga LGU. So yung mga kalusot na from nandito na sa Camarines Sur, pinipigil Opo. sa Camarines Sur. Yung nakalusot na nandito na sa may Albay, pinipigil ng Albay. Opo. Oh, yes. Yun ang sistema namin dito. Oo, tama sir, kasi pag umabot talaga ng pier, magkakabuhol-buhol yan. May problema Yeah. tayo pagdating sa sanitation. Minsan nga, umaabot dito sa airport yung pila ng mga sasakyan. Oo. At pag inabot yan ng tawag ng Opo. kalikasan, dyan lang yan Opo. sa mga kanal. Oo. Sir, as of now, may reported na ho ba tayong may mga evacuees na ho? Wala pa tayong data na may nag-evacuate na. Damages, wala pa rin. Ngayon, as of this hour, wala pa. Oo. So, hopefully, obviously po, na hanggang ngayon, wala pa rin reported na parang missing, damage or something. Wala pa. Yun nga ang aming concern kasi Oo. every time na may water disturbance, may Oo. missing fishermen. Oo. Sana walang pumalaot kagabi. Sir? The other day. Pinipigil na ng ating Coast Guard at law enforcement ng PNP at LGU. Yun nga yung pinag-usapan namin kahapon during our meeting with the governor ng Camarines Norte, Opo. Governor Dong Padilla. Kasi doon sa kanila ang pinakamaraming nawawala. Yeah. Yun yung tinalakayan may kahapon na pigilin na at hindi na bigyan ng permiso na makapalao. Pero sabi nga ng kahapon ng taga Mercedes, yung isa sa mga LGU, na meron talaga matitigas ng ulo kaya nagpanukala siya na mag-design kami ng floating device na kulay orange na yung talagang hindi magpapigil, bigyan na lang namin ng floating device. Para kung mawasak man yung kanilang bangka, ay mahahanap pa rin namin sila. Oo. Yung tao, sir, dapat mayroon ding floating device. Yung tao ang bigyan namin ng floating device. Orange, Ano ito yung vest lamang na palamanan ng empty bottles na maganda ang pagka-seal. Kasi ilang buwan yan, hindi yan lulubog. Yeah. Correct. Testingin lang namin kung ilang bottles ang pwedeng magpalutang ng tao. I-design pa namin yan. Ang alam ko po niyan, yung mga bottle, yung mga family size baga ng soft drinks, pag walang laman. Diba? Pero masyadong malaki yun, yung mga 500 ang black, 500 ml, Opo. tapos madami. Yeah. Testingin muna namin kung ilan ba ang kailangan para magpalutang ng tao. Yeah. Sir, hopefully sir, walang problema tayo pagkatapos ni Christine, ganung bagay. Mag-ingat po tayo, yung mga kababayan natin. Hopefully, yes. Opo. Director Claudio, sir. We'll just pray, yeah? Yeah. Salamat, sir. Ano pang mensahe ng OCD sa ating mga kababayan ngayon? Yes, yung sa ating mga nakikinig na taga dito sa Bicol ay mag-monitor lang naman po tayo sa kaganapan ng bagyo na ito at mukhang papunta sa atin instead na tumaas tayo man ang tumbok pero hindi pa naman yan pwede pang magbabago yan in the next hours but tuloy-tuloy lang po yung ating pagmonitor at pag sinabi nating LGUs na mag-evacuate wala na po tayong hindi na po tayo magpatupik-tupik, evacuate agad. Tama po yan, sir. Maraming salamat po, sir, at mabuhay po kayo dyan sa Office of the Civil Defense. Yes, maraming salamat din po. Thank you so much. Mga kaibigan, Thank you. Director Claudio Yukot po ng Office of the Civil Defense.
may kinaraman po sa information. So as of now, ang dakulon talaga dyan sa satuya ng mga pier, yun pa mga stranded vehicles, buda mga passengers more or less, may 1,000 plus mga tugang na mga stranded passengers na diyan po sa tuya na palibot. Kaya siguro sa mga mabiyahe diyan, mag-ingat tabi and sa mga kababayan ta po diyan na mga mabalyo kisalog dahil na po na magbalyo nin salog pag nailing na nindo na baha na halangkaw na ang tubig tabi lampas na po sa tuyang iksan o maski nga dahil pa sa iksanta dahil na po magbalo na magbulos magbalyo lalo na po kung makaskas ang current kan tubig dyan kung makaskas iyan mga tugang mag-ingat po kita tangani po na tangani po na daiki problema na nahampang po ang sa tuyang buhay. Yan baga nangyayari buda sa mga ibang mga parasira may mga naglawod baga kaswapon sana nakabarilik na iyan dahil lang po sa pag-anticipate niya to mga tugang sa maraot na panahon. Hello, good morning. Hello, Sir San. Morning. Good morning, ma'am. Grabe na kaya po mag-apogat. Iyon naman. Ako, araw ko naka-auto man. Oh. Naway-naway na po pag-drive. Nakairak mo yung mga nakamotor. Nakakagit ito. Iyo baga, excuse me. Nakasama na ako nagkarigo sa motor. Kasi late na itong auto na sa inusan. Makaskason. Tapos grabe si tubig. Nagkarigo si motor. Kairak man. Kita na lang po ako mag-luway-luway. Iyo baga. Consider naman po baga sa mga nakamotor. At iyo gani, one time gani, may uyan baga nasa gilid kang tinampo. Opisina po baga iyan. Tapos magkakadururo mo. Iyon na nga ni. Buda, dahil magpara tindog dan sa harana sa tinampo. Ta iba talagang mga nagdadrive na medyo malayo ng padalagan ka na auto. Yeah, lalo na may tinampo. Araw kayo na, ang tinampo na agihan. Ano man doon initay, grabe man ang baha. Iyo. Hindi ko yung kukain ako. Tama, baka nagdadalo mo nito nasa inutan kong auto. Waka na ka monitor. Same ka po na. Ikaw mo mga nakamotor. Takaira ko. Ito lang sa inutan ko, nagkarigos nga. Iyo, saan po parte nangyari ito? Ngunya na aga? Yaw, di lang din sa daraga. Baka lamang nagdadangog itong nasa auto. Luway, boss. Luway, man po. Taro ka ito. Kuya na nagdadrive sa motor. Uy, nagkarigos. Gustong ko doon ugali mo, tamaski apektado, nag-ulo ka pa, naugma ka pa. Okay. Salamat Thank you po. so much, sir. Salamat. Apo, thank you po. Alright. Aram mo, mga tugang, magayon itong punto ni Madam. So mga nagdadrive din auto, pag matubig, luway-luway sana po. Dahil man kayo po na magpadalagang kita kimakaskas ta, ang delikad, ang apektado, so nasa gilid kang tinampo. Pag may naligis kang tubig, makwa na yan sa gilid kang tinampo, apektado tabi sa tao. Ikadua, itong mga nagmumotor, naligis mo sa tubig, dakulang auto mo, tatamaan po sa nagmumotor, nangarigos ang kitubig. Ang mga nagmumotor tabi. Tama itong punto ni Madam. Luway-luway sana. Baka tabi so sabi niya, so nakatip niya daki tubig ka sa bago na naligis sa tinampo, baka yung nagdadangog, samasun nga, luway-luway tabi. Human ang gad, ha? Kaya, mag-ingat tabi sa mga pagmamaneho, tabi, madali lang ha, maoranon. Okay. Mag-ingat tabi ha. Tama siya. Ito si Madam. Kaya, maski nga na siya na apiktaran, ulukon si Madam. Ayun mo, kinarigos mo kitubig. At one time, may experience ako kayan. Ako talaga, dahil ko napansin. Digdi sa... Ano yan? Nakatindog ako sa gilid kan tinampo. Makros nga na ako. Dumalagan ang sukotse. Kibigla, umala. Tabluhan o kan tubig, bata sa tubig, mga sugang hali sa tayo uminuli baga ako uminuli baga awin na kaya masangli ka kaya po medyo kwan lang bodega man nga na kung experience ka andig di sa kwan
sa Imperial Court. Una sa muya kaya sa DCGB, ang tubig din nagbaba. Tapos so pigtatrabaho dyan sa may Barangay 23, sa may Tictown, mga tugang, sinulat so agang kan tubig, buda sa may palawas sa Victory, o mala. Kaya ngunyan tabi, ang ampangan kan DCGB, baha. Ano dyan, abos na sa tuhod, Ronald. O, halos abot. So, to ko, okay man, tindog pa. Yaw pa man. Yaw pa. Halos, kwa na, abot na sa tuhod. Kami lang din sa Legazpi, Imperial Court sa nan may baha. Kaya kapod sa Moy at Tabi, ibabagon min ang pangarang ng Imperial Court. Hello? Good morning. Good morning, ma'am. Sir, salamat po sa kaugmahan kang Domingo. Ay, welcome po, madam. Sobrang kaugmahan. Pwede po pagkibati lang. Mabati lang ako po si Lidonia Bea. Opo. Di Bakakay Albay. Yan. Bay po sa inyo. Iyo po. Uy, madam, kumusta ka po? Mauran baga? Ay, nalubat pa pangyari. Oh, pasensya na po. So, nag-upload. Sorry, ma'am. Na-drain sa battery ko po. Pasensya na. Pasensya na, tabi. Na-drain sa kuyang battery. Sorry. Big charge ko na po. Madali lang ta. May kukumusto na akong listener ko. So, pasensya na sa ibang mga senior citizen na deko na sa pangaran, ha? Deko tabi na ako, pero madali lang. Hayan na nga ni sa babasahon ko na. Ngunyang kaya bagang tao. Ako kahit, Good morning kay Madam Lilia Orozco. Yan. Lilia Orozco, dyan po sa Rawis. Yolanda Baldo and Merla Ocampo. Boda si Boy Baldo, dyan po sa Rawis, Legazpi. Mga parantabay ta permining agang-aga, Madam Lilia Orozco, Yolanda Baldo, Merla Ocampo, and Boy Baldo. Yan. Okay? Good morning, Tabi. Sendo dyan sa Rawis, Legazpi. Hello? Hello, good morning po. Sugpunan ko lang ito sa sabi ni Madam Daso, magluway-luway sa mga driver. Opo. Kasasaro po nga ni naman. Nakatapos sa pusuran, iyatod ko sa aki ko sa ma-opisina. Ay tagarin kami binubuhan kituwang balding tubig. Opo. Pagagi sa lubak, lumang kami nangarigos kito makaskaso sa auto. Binukod, may dagit pa siya, sabi sa musya. Ano nga yan, tanang paparabuti na kamo na sa gilid man kami sabi sa aking ko. Nailing mo. Ili nga madagi ang itsura ko, tagarin mo nga ako binubuhan kituwang balding tubig. Pagkailing sa muya, dahil na nagkuro kaalo. Yung manangalan eh. Nangyari. Yun lang. Yun lang sabi sa good morning sa maura na aga. May experience ka man palang kayan, adi. May experience ka man palang. Salamat po, ma'am. Opo, salamat po. Salamat. O, yan ha. Aram mo, magayon, yan ang mga ako kaya, naleksyon ako kaya, sa totoo lang, sa'yo nakuhali na lugar, basta medyo makurukaskas man ang sa padalagan ko, salbatana, pag side mirror ko, sa mga nasa gigantin, maguruksuhan sa nagdurulagan. Kaya, din ako nganya ko irak man, uminatras baga ako ta. Nganya ko, pasensya na po, dahil ko po nganya ko tituyo. Susaro, okay lang ngaya po, susaro ulokon, tanang arigos, kitubig, susaro, sasod nga, magluway ka. Kaya, magayon itong pagiramdom kan sa tuyang mga listeners. Hello? Hello, babe. Good morning, boss. Oy, marinaga. Ano na, may salbabida ka? Bako daw delikado din sa tuya. Nata. Nag-aagi na si Chinese Coast Guard. Ano na ini? Tulong barko na kan Chinese ang nag-aagi. Hindi problema, amigo. Nakalag na sa Imperial Court. Ano na? Aram mo nga na aga, ba't nagbubinagal akong buta dyan sa Legazpi? Pagbuntog ka sa tubig, migo, labaw sa buta sa tubig, log mangyari sa tubig, pagyari. Ano ba? Kaya pa lang, kaya nang umagi, sa barko kan Chinese Coast Guard. Makusubang pati so kuya, nagsarap ako yung isokol. Bantayan mo, bigo, tabaka, milisya yan. Dahil ka nga rin, mas nga rin magkuhaking grapa rin, dahil ka magakuha sa panog itubig. Bakit to, masunod yan na maagi, Chinese militia? Ano na yung lugar ta? Iyon ang ano. Hindi
delikado. Duman baga sa may luwasan, pinawasan na kinit ka sa hapon. Gano'n na yaman, nagbaba sa tubig. Ano pa? Ay, nako. Ay, naman Good luck sa pagkaturog mo. naman nga turugulo yung mga tukod ng giyo yung mga ko. Magkaturog kang nakasalbabeda ka. Naka-life jacket kami go. Naka-life jacket. Okay. Sige, bye-bye. Mga itong amigo ta, nagkonsuluan ako ta, maski ang lugar niya pigbabaha, yun sa ibaba may kang DCGB, ugmahon siya, nagkakaturog niya ako migo, naka-life jacket. Diba? Oh. Oy, mga busing sa City Engineering, boda sa saan pa daw yan. Basta, actually, aram na yan engineering mo na problema eh. Kaya lang nagkataon na gapang pigat trabaho dyan, mga tugang. Kaya sa pigat trabaho, tabi dyan sa may Tictone, o to sa inutan na parte, palawas sa Lapu-Lapu. Dahil po natapos, binarahan kidiit so agyang kan tubig ta. Di nga ni makakatrabaho, kung matubig, ta nagbugta kigari, magayon na klaseng, ano yan, so... Ano nga podkaan? So sa ibabaw, tagsa ibabaw, riprap, sa ibabaw, pwede kong umagi ang tao. Nagbugta ki riprap na so sa ibabaw, pwede tabi na umagi ang tao. Kaya po, mas, ano yan, mas, inistap po na sa bulos kan tubig. Sabi ko, baka nga ako pwedeng agihon mo na kidiit sa tubig. Gero yung ginibukas sa hapon, tabi ta may kahuron ako nagkaperang mga barangay officials, no? Kaya halawig. Alright. Henry, natapo tapig babahaan Legazpi, bakong igwa pinatugdok na pumping station, kantida 2 billion pesos. Aday po, ang sentro kan Legazpi tabi, dahil naman po kibaha ngon yan, pero ang bisis ng uminuran, dahil po kibaha, ani po nasa may DCGB lang, kami lang digdi sa DCGB sa Imperial Court. Tayo nga sukaw, ang kausa, kambaha digdi, maski bako makusugo na oran, minaapaw ang tubig digdi. Pero po, so buong Parligaspi, dahil man po kibaha, ang sentro, dahil na pong baha. Minabaha man dyan, makaskas po na magbaba ang tubig, tadrakulao na po ang kanal dyan. Kami lang po digdi, nangyari nga ni, inibagang kung halik ang DCGB, sa kanto may chapel, yan na in between ka yan. Igo dyan ki kanal, paluwas duman sa barangay 24. Ang liliwasan ka na kanal, nasulat duman sa puro, tamay mga harong. Hello? Jerome? Oh, saka. Diretso kita sa Facebook, Jerome. Diretso kita sa Facebook kayo. Nagka-live siguro kita sa Facebook eh. Monitora daw tabi, Jerome, kung diretso kita sa Facebook. Okay, nanalo under na kita. Sa Facebook, diretso kita de. Mari nga, ako tinaram na kung ano. Kaya naman ako, dinangan ako nagkapara or unlive kung ano, pag nag-off kita ta, ang Facebook po, diretso sa live, pangyari. Pasensya na po kamo, nagpalsok sa kuryente. Ano, nalaka-generator, kita o aleko ini? Pig-testing lang kang aleko. Pig-testing lang tabi. Pwede po ma-monitor kung safe magbiyahe adyan na Banggi pa Manila, mag-bus transport, tibad po kay may flooding along the way sa South Road. Iyo manangga, dapat kayo, mga pag-iriba, baka, kasama ko pa ako nagtataram kayo sa ere, na kung na-monitor kan mga pag-iriba ta, number 1, si Father Murillo, dapat makauron tango niya na aga. Taso sa Fiesta Committee, activity kan San Rafael, para sa, sabi ko, harapot ako sa procession. Sa bagay, obviously, maritime procession, dahil na po yan. Ang maritime procession. Ta sa aga po, mas harani sa Bicolan tropical depression na si Christine. Sabi ka sa bago kang pag-asa, kang nakauron ta, sabi ka sa bago kang nakauron ta, mga tugang sa pag-asa, ang pinakaharani tabi na distansya niya to sa Bagyo, sa aga po na 2:00 an maaga.
no? Sa aga pong alas 2 an maaga. Yan ang pinakaharanitang distansya po sa Bagyo. Mga nasa 300, sobra 300 kilometros kita duman sa Virac. Ang reference point is Virac, Catanduanes. Ha? Yan po ang distansya sa aga. Kaya po sa aga na alas 2, kung dahil magbago ang hiro ni Juan, ang hiro tabi ni, ang hiro ni Christine. Sa aga pong alas 2 an maaga, kung daing changes an sa iyang pinagdadalaganan ngunyan na tracking. Yan, ha? Alas 2. Kaya po, expected na sa aga, mas grabe ang sitwasyong kampana. Ulitin ko po, susog duman sa forecast kan Pag-asa, dahil po malandfall sa anuman nakadagaan kan Bicol. Unless na may pagbabago taon-taon. Ha? Dahil po malandfall sa Catanduanes unless na igwa po nin pagbabago ang direksyon ka ini. Kung subabasihan ta, so direksyon po na pinag-agihan ka ini. Marali lang siya sa Catanduanes, mga alas 2 an maaga tabi, mga 300 kilometros ang distansya niya hali sa Bagyo, hali sa sentro kan Bagyo. No? Pero, yung ani po yan ang sitwasyon ta, mga tugang sa tuya na palibot. Kaya so Catanduanes, ang may pinakaharani tabi, mga tugang na na ang pinakaharani tabi sa Bagyo, tabi sa tuya na kapalibutan. Alright, sige, sandali lang Ronald hata. Wala pa sa bigahalata, no? Wala pa. Alright, sige po. Alright, madali lang karunong ko daw si Governor Coa ay area. Please try your call later. Aha. Kinatbiritso number ni Kinatbiritso number ni Governor Coa, Buboy Coa, madali lang ha. Governor Coa. Dialed is either unattended or out of coverage area. Please Yan. try your call later. Wala So, ini kaya si Governor Coa, apresyado ko siya pag may maraot na panahon, buda ko may mga issue tungkol sa Catanduanes na apudan ini, di ko aram kung naka-phone book ang number ko sa iya. Pero tabi usually, nagisimbag ini, kaya lang kinatbirich ngunyan, tabi sa number na okay. Now, may gigibuhon ko mga tugang na regional jamboree kan Boy Scouts of the Philippines. May gigibuhong kuta na regional jamboree kan Boy Scouts of the Philippines dyan po sa dyan po sa sa Basag tabi. Dapat mapuon so jamboree, regional jamboree niya, Bicol Regional Jamboree. Dapat mapuon ini mga tugang sa October 23 to 27. Kinanselar po ini mga tugang dahilan tabi sa Bagyo, dahilan tabi sa Bagyo, sala pala ang term na Bagyo, tropical depression, anong term ka na madaling apodan, basta dahilan tabi kay Christine, kansilado mga tugang so aktibidad na pig-apod na Regional Bicol Regional Scouts Jamboree. Yan. Susog duman sa nakuatang informasyon, ang Jamboree Scouting Committee, mga tugang, has unanimously approved the resetting of Jamboree from October 23 to 27, mga tugang, to October 25, October 25 to 29. So meaning po, yan sa bagong schedule October 25, i-reset po siya sa Friday. Yan. Okay na, magandang panahon ta sa Friday, adi? Okay naman gayud ang panahon ta sa Friday, iyan po so na pagkasarunduan kang Jamboree Scouting Committee. Kundi ako nasasala, ang namamayo ka ini, si Gob Noel Rosal.
saan chairman kang Boy Scouts of the Philippines Mayon Council, Mayon Council tabi mga tugang kaya tamalangan so aram ko kaso hapon ko ta bago mag signal number 1 so Boy Scout delegation from Masbate, Catanduanes, mapuuna ko ta na mag sarakay sa barko paligdi po sa Legazpi para mag-atindir mga tugang kang Bicol Regional Scouts Jamboree. Namimiss ko ang mga ako kaya gabos na klaseng jamboree na apera kang international na experiencean ko ini Camporal, Provincial, Regional Jamboree, National, Scouting. Na-experiencean ko iyan kana ko nasa elementary. Apera sa nakan sa luwas kan Pilipinas. Daing pamasahe pasiring naman. Kaya tabi ulitong ko lang obviously po, ta signal number 1 kita, maringan ito dahil nakabiyahe sa mga scouter study and scouts representatives, no? Ulitong ko po na instead of October 23 sa aga hanggang 27, iyan po pig-reset yan sa October 25 to 29. Susugyan sa naging desisyon kang Bicol Regional Scouts Committee, Jamboree Organizing Committee para po sa 2024 Bicol Regional Scouts Jamboree. Okay? Yan tabi, klarado at kwan tabi yan, mga tugang. Alright, sige. Aramon ta muna. Ugaring de ko na kain ano yan, kinatbirit yung number ni Chairman, Boy Scout of the Philippines Chairman Gob Noel Rosal. Pero anyway, yung man sa itong mensahe, kinatbirit sa galing sa number ni ano yan, BSP Chairman and Mayon Council Chairman kan Boy Scout of the Philippines Noel Rosal, mga tugang para ko ta i-clarify tabig bang bagay. Pero yun po ito, ang mensahe, mga tugang na kansilado ang aktibidad sa aga, tabi, digdi po mga tugang sa basag kang ligaw, magayo nung kota sa area dyan. Na dyan tabi gibuhon mga tugang an Regional Jamboree. Alat nga na, deng udyo na naman ini Wala pa sa pigahalata, Jerome wala pa. Duman saan hapot? Yeah, alright. Sige. Aramon ta muna ang dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Bakit wala itong audio? Gari ang problema. Bakit wala to? Ini, diba na muna kita kay Jimmy Boy. Sa palagos niya itong pagtugay-gay, mga tugang kan sa tuya tabi na, ano yan, kan sa tuya tabi na panahon, digdi po sa tuya. Sige, dano yan na pa daw sa audio kay ni Jim. Good morning, Jim. Come in. Yes, salamat BBP. Maray na aga sa mga parantabay sustenido. Punto ka subanggihangan sa ngunyan ang bagsakan na oran minsan minakusog, minaluya-luya kidiit. Pero dahil nagpupundo BBP, digdi sa kuyang area of responsibility. Sa monitoring niya to, digdi sa banuan kan ginabatan, nakaulay niya to ngunyan sa paginin na cellphone si Mayor Chino Garcia. Nagpapahanda na siya ngunyan kan mga lunadan patiring sa Barangay Manila ta arog kan na mga inot mga winagi na mga route kan panahon pirming pa iunin a prioridad na mga residentes digdi dahil ta aramo ang sitwasyon kan na Barangay Manila ta BBP harani yun dyan sa pamitisan kan Bulkang Mayon dangan daisinda dyan ki talagang konkretong tinampo na madudulagan oras na maputol ining dumping man sa nata BBP na pigaaragihan connecting Barangay Manila Masarawag pasiring na sa sentro kan ginabatan. Once na naputol ini tumpok ini kan gali so dinampingan na temporaryong pigaagihan kan mga auto, tricycle, mga motorsiklo. Pag rinang kaini kan baha ahali diyan sa pamitisan kan Bulkang Mayon, isolated na ang Barangay Manila. Wala makaka-respond dita BBP. Kaya habang dahil pa napaputol ang agihan nindadigin, makakabalyo pa ang mga lunadan kan munisipyo, i-evacuate na inisigon kay Mayor Chino Garcia. Ngunya na pagkaaga, dadarahon ang mga ini duman sa Mauraro Elementary School. Coordinated na ini dyan sa Kapitan kan Manila, Kapitan Romy Opiana, and coordinated naman sa Mauraro, Kasupon pa Elementary School. Bukas na ang mga
classrooms para daron priority kan MDRRMO asin kan lokal na gobyerno so mga may edad na gurang mga aki mga bados ta BBP so mga lalaki pwedeng magpawal at tabaday man ki paros kitang pig andaman kundi uran man sana so pig hingo lang maging safe nasa safe na lugar ining mga may edad na bados asin sa mga kaakian. So, ngunyan, pagsisiring na dyan sa mga lunadan sa Manila, patutukad na, magpreparar na sa mga masabay sa lunadan, tangani na makasabay na maglunad, mababa, digdi sa sentro, o kaya sa... Perang auto ito, Jimmy? Perang auto? Perang truck? Dahil ko naman ako ang kumpirang truck. Basta may mga lunad. Balik-balik yan, ta BBP? Yeah. Dahil ko na igwapa dyan, si Badaw. I-evacuate, ha? Okay. Tama yan. So, Tama yan. yung mansanaan na igwang ning evacuation na mangyayari, digdi sa 3rd district, ngunyan na mga panahon na yun, barangay Maninila sa Banwaan kan ginobatan. And abiso man dyan sa mga residentes kan Tandarura, sigon sa alkalde, stay put na sinda dyan ta yung manini saro manini na pag duminakulaan volume kan tubig ali dyan sa pamitisan kan bulkan dahil naman sinda mababalyuhan dahil man makakabalyo na maresponde kaya maghanap-hanap na sana sinda dyan in safe na lugar dyan sa barangay Tandarura. Okay. Yan, bibigyan sa mga dagdag na informasyon monitoring digdi sa ko yung area of responsibility. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you, Jimmy, sa report. Joshua, pakimonitor tabi dyan sa terminal. May nagharapot kung labos, kung may biyahe da, tabi dyan na Bangi pa Manila. Ha? Kaurunan mo tabi sa terminal manager dyan sa LQY terminal. Kung labos da tabi, may biyahe da, dyan na Bangi pa Manila. Ang bagyo baga pasisiring duman si Christine pasisiring duman naghapot kon may biyahe daa pagkikora tabi ang terminal manager buda ba ka makaormon si Father Maui tungkol tabi sa mga fiesta activities no ilipot sa Legazpi. All right, 8:25 sa Pilipinas. Happy birthday po kay Sheila Pangilinan, Balikbayan from Canada. Yan. Ma'am Sheila, happy birthday. Saro po na Balikbayan tabi from Canada. Sister-in-law ni Dr. Chris Gianan, si Ma'am Sheila Pangilinan. Doon ako magayon ni tabi Dr. Chris Pangilinan baga may mga itsura, di ba? Pangilinan, Sheila Pangilinan. Happy birthday po, Sheila Fermin Pangilinan. Yan. Na-experiensyahan mo pala madam so signal number 1 digdi sa Bicol, digdi sa Albay. Birthday mo pati. Happy birthday po. Enjoy your birthday, ha? Maski nga ni po mauran, maski nga ni po may bagyo, kon lang, enjoy lang, ha? Ismay lang ta. Sa Canada ina kung pigbabagyo sa Canada, dahil mga kibagyo sa Canada, igwa kong naraman, so mga typhoon na mga wakusugununon sa US, ha? Pero ang Canada, garo ako nadangog na nabareta sa international news na tinamaan ki hurricane, tinamaan tabi ki kung ano ang Canada, Garo dai pambira sinda kay ni maka-experience sa tabi. Igilang kita sa US pen mega so latest baga sa Florida tinamaan ki makusugunon, ha? Nagkawaraga sa mga arong, ha? Kita digdi mga tugang iyo yan, ha? Kaya kadaklan sa to marita na sa dagat na. Alright, sige po Ma'am Sheila Fermin Pangilinan, happy birthday po. Magbabalikan hapon. Makalipas lang kan mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Actimed Quality Generics. Ang abot kayang gamot mula sa Generica Drugstore. Actimed ng Generica Drugstore. Gamot na singbisa. Up to 85% sa tipid. If symptoms persist, consult your doctor. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho.
Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Spice ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na. Ang mabusugera. Extra rice sa iraramba. Extra busog sa Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet Ala King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Kito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong diyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Padabata ang banwaan kan uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng-pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa
Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumikas sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente at siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag, Bicolandia. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Mayong tusok-tusok sa tabangkan vitamin B kan Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Aki kang ginubatan, ang sa tuyang Bicolanong Senador Tol Tolentino. Tubig, internet at kuryente. Makulog sa bulsa, bayadan ang mga ini. Mga tugang, ako si Tol Tolentino. Igwa akong batas na 3 gives law. Hold asin sa kuryente sa panahon kan kalamidad. Muya ako na mas halawigon pa ang 3 gives law. Tanganin magayon ang serbisyo asin tama ang presyo. Ang matitipid kani, dugang sa budget kang sa indong pamilya. Bigay todo ako dito. Pag sa Senador Tol Tolentino, bigay todo pirmi ang mga Bicolano. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat
Tapos sa imong marhay na pagserbisyo Kong Didi Cabredo Tunay na progresibo ang tercer distrito Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita sa programa. Sabi ni Ma'am Ami Luwares, ako ngayon friend, naka-join kan Asian International Jamboree duman ko naaraman ang national anthem kang Dubai, sutyon kang liron-liron sinta. Kay ba ko ngayon kato si acting Mayor Bobby and Carlos Cristobal. Talaga? Yung pala na di, leron sinta. Yan, alright. Sige, sandali lang at makikipag-ugnayan po tayo sa iba pa niyatong mga local officials, mga tugang digdi po sa tuya na palibot para masabutan ta ang mga aktibidades, mga tugang na sa agabaga mga tugang bispera 23 ha pitsa 23 mga ate inapudan ko tabi si acting Mayor Bobby Cristobal ta ihaputan tungkol sa fiesta. Hello Mayor, maray na aga po. Good morning, BP. Good morning, tabi po. Mayor. On there po kita sa DCGB ta. Pasensya na, tabigla akong napaapod ta. Sa agabaga po, bispera, kang fiesta, and 24 fiesta, inyaon po sa tuya. Apektado kita ni Christine. Ano tabi, Mayor, so plano ta sa mga activities kan para sa fiesta po? VP, definitely sa araw po kay ning sitwasyon kang panahon. Di kita pwede magpadago sa mga aktibidades kan Legacy Port Fiesta. Opo. That's why automatically cancel po gabos na activities considering this. We don't want to risk the safety at yung mga consequences so mga mapartisipa sa mga aktibidades. Kaya yung ining mga aktibidades na ini mas importante ang safety kang mga tao. Iyo baga. Oh, tabata gari sa aga ko ta supposed to be sa parada no tabi Mayor. Iyo po. 23. Yes po. Sa aga ko tang hapon. Kaya ang panahon data man iyan masiguro data makontrol. Opo. Data masasabi kung hanggang no rin kung sa aga may oras. Iyo baga. That's why better be safe. Always safety ang minuto. Yes, opo. So gabos tabi yor na kuan na activity na naka-schedule cancel. Pero sa kanso sa simbahan ano tabi Mayor? Yes po. So sa simbahan na discretion po kang ni Padre. But sa sangunyan po then ang lokal na gobyerno will not advise na magluwas pa kita sa araw kaini. Yeah. Kaya nga nag-isubita nin suspension of classes. And si Governor Glenn, acting Governor Glenda also issued na po nin information advisory suspending work and classes. Yeah. So we highly encourage everyone to stay home and be safe po. Yes, opo. Tamang-tama tabi Mayor, tanam-mention mo, iyo talaga ni kaduwa kong objeto kung natanaga po ako sa imungunyan ta may mga linuwas ka na baga po na inot na advisory regarding suspension of classes, etc. Ano po pa ni batang advisories o may nadagdag po ba kita sa lado kang city disaster para po sa tuyang mga kababayan para sa safety kan mga Legaspeños? Yes po. Sa Subangi po, so ultimutang pinaluwas na advisory with the ikapiglit suspension because yesterday suspender ta so ngunyan data pa po yung piglit ngunyan na pagkaaldaw suspension of classes sa public schools. So sa ngunyan po nag-issue naman ang provincial government ng suspension of work and classes. So masusupersede naman po itong advisory ta syempre. Kung ano man po ang ipaluwas ng PDRRMC sa tuya kung masunod naman. Opo. Itong suspension of work tabi Mayor, pero igwananggad ki sangakan sa tuyang syudad na dapat mag-functionar po ngunyan ano tabi? Maski suspendido ang trabaho. Ngunyan po talaga kung sa kuyang interpretasyon ng pinaluwas ni acting Governor Glenda, kami sa local government, we will suspend, we will masunod kita duman sa order ni Governor Glenda. Ang ano man sinadyan po, paano sa mga advisories or the private institutions. Opo. Yan ang kumbaga, day masyado na pwedeng saklawan sa lokal na gobyerno
May discretion po ang management whether they're going to close or suspend work. Opo. Speaking of evacuation tabi Mayor, igwa na po kita ki ano yan, may report na po sa imo or igwa na po ki mga nakalatag para diyan. Yaong kita sa operations center ng Legazpi, padagos ang pag-monitor ta. And sa Oro site po, I believe nag-evacuation na sinda. Nagpuo na sindang evacuation. So, kung yung pigmamonitor sa digdi sa mga salog. Digdi po sa mga Marquez. Halang tawon na po. Apaw na ang tubig digdi. Digdi sa may puting daga, Boragwis. Digdi po, ilagan na yung mga salog na ini. Yung mga roads na parallel digdi. Digdi sa may puting daga. Tapos sa Marquez, pasiring yan sa 15. Opo. And so far, ito pa man lang, Oro site, and then digdi sa Albay District, sa Subago, wala pa ning mauyod. Pero nagtaas na namang giraray sa tubig digdi. Hali po yan sa sur na parte kan Legazpi. So tubig duman, so volume nagbababa digdi sa Albay District. Kaya ito na-hold so volume ang water. Iyo po. Ito po, Mayor Nakwan, mga barangay na yaon dyan sa papitisan kan Bulkan mayon. Medyo, di ba, kung kumusog ang oran, baka flash floods. Yes po, ang landslide po. Landslides, and then baka mag-rasay, so mga daga dyan, so mga baybay, and then so mga boulders dyan. So, padagos ang pag-iingat. Anyway, PMLA, we're coordinating with the barangays man po sa as of now. Monitor na, and then tiga-advise ang taman sila sa mga barangay. Opo, Barangay Disaster Coordinating Council, ano tabi, Mayor? Ready na naman nag-ampirme. Opo. Sige, Mayor. Anyway, in place man po yan na PM. Tapos, and then ang mga barangay officials na harap naman yung daan sistema sa pag-aaroke ang protocol. Yes, opo. In place naman yan, tanagkwanta naman yan na maray. Okay. Ano tabi, Mayor, ang mensahe ta sa mga nagdarangog niya, lalo na po sa mga taga-Legazpi? Yes po, keep safe po ang gabos kung po pwede po. Dahil nakita magluluwas. And then kung ano man po sa tuyang mga, kung may mga emergency man po, so mga smart users we can always call 911. And then so number for Globe users, we have our cell phone number for Globe users. 0917 it's 0977-772-3909. So sa Legazpi 911 po yan for Globe users. But for smart users, you can directly dial 911. Iyon. Kung may ano man pong mga pangangaipo, emergency, at po kamo mag-abot tulo sa 911 or sa TIPA. Nakapost po gabos na numbers sa page po, Legazpi City Info. So sa FB page po na iyan, mahiling ka duman sa mga numbers na pwede kang apudan sa oras ng emergency. Yes. Ang sigurado tabi, Mayor, na so 911 ta aktibo ngunyan. Automatic pwedeng apudan niya in case of emergency. Opo. Okay. Salamaton tabi, Mayor Bobby. Mabuhay po kamo. Maray na aga. Apo, thank you so much mga tugang Mayor, Acting Mayor Bobby Cristobal. May kinaraman po dyan sa mga hapot niya tungo niya na pagkaaga regarding dyan sa preparation. Isa nasa linya tabi, Jerome? Nasa Zoom? Wala man. Wala man, okay. Pigahalat, si Governor Grex nasa linya? Wala, okay, sige. Anyway, at tabi, alat ko na si Governor Grex Lagman, sandali lang, ma-coordinate kita. Paki-chat mo daw tabi, paki-chat mo daw tabi. May schedule ako ngunyan kay Governor Grex, na interview. Syara, tabi iso number, paki-apudan mo daw tabi. Tanganin lang, may oras pa man kita. Aramon tandagdag na report, hali po dyan sa luwas, kasabay si Jimmy Nasalita sa dagdag na bareta. Jim, Jimmy? Come in, Jimmy. Yes, salamat, BP. Inaranod sa mga sira.
sayang kan mga tilapia ta BBP na mga fingerlings parte kan programa kan bifar na magburuhi nin mga sira sa mga sapa lake sinsalog para igwa lamang nin alternatibong source nin panira sira ang mga tao pagabot kan mga panahon kanang minaging simana kung matatandaan, sinagibukan before, anaram niya to, nagpundig di sa kamaligan pagbuhi. Ngayon ang mga fingerlings, Renebo, asin nag-antosin duman sa 3rd district, kung saan sa Pulangi, igwang mga kasalugan, inulaan in mga tilapia, fingerlings, saro kayo ni, ang barangay ni Kapnong Samora, kan barangay Ubaliw, 2,000 tilapia tabi BP, binuhian, ang problema ngunyan, baha, halangkawan ng tubig, sa salog o nag-aagi digdi sa Ubaliw hali ini sa San Francisco River natural iaranod an mga ini direction kay ni going libon antos Lake Bato sayang kan spersos kan bifar dahilan nga nita inabot nin route nin panahon nasabing mga binuhian na mga tilapia fingerlings and pwede kani an informasyon sa barangay Ubaliw tabi BP nagpipreparar sa ngunyan an Barangay Council sa pamamayo ni Kapitan nung Samora dahilan tangunyan pa sana puraber maghapon magbanggi dapat maibakwaran mga maabot 50 to 70 families na iyo ngunyan nakakantos na sa karaman kan kapitan na iabot-abot na kan tubig baha nasa indang mga kaharungan lalo na itong sa mga gilid din salog ngunyan gigibuhon lakdang kan barangay iyo na iibakwar ng una ni digdi sa chapel kan nasabing barangay in kaso maglala tundo bang purabir magbanggi kunday magtungan uran masublida siya ni lunadan truck sa munisipyo para iibakwar ni sa evacuation center tabi bibi so yan ang mga paghanda ngunyan kan preemptive ang gigibuhon na lakdang kan barangay Ubaliw para dahil na sinda problema pag-abot kan kunday magpunduan oran sundo yan na banggi. Iyo. Jimmy, madali lang makwa lang ako dito ha. Diyan baga sa ano nga nang halabaw natin niya na street na tinampo diyan sa Pulangi? Balangibang nagbabaha baga diyan adi. Di nagakuha na, nagalangkaw na pero dahil pa man minasupay sa tinampo. Dahil pa Oo, yan nga niyang pighapot kan mga parantabay ta na maaraman ta kun may biyahe ta. Aram mo bagan si Christine pa diyan sa Tagalog area, pero diyan sa may Pulangi okay pa man pala, dai pa mahalang ka. Oo. Pero kung maghapon dai ta matantiyan na. Correct. Na magdidepende sa bagsakan oran. Yes. Oho. Okay. Sige. So, yan man sila tabi BPN sa pa mga dagdag na impormasyon. Jimmy na salita di si GB News. All right. O sige, thank you Jimmy sa report. So naghapot tabi good morning Henry, pakigreet po happy birthday kay LG Rodrigueza, Jumabel Laisico, Miss Marina Israel. Yan, good morning Tabi. Wala si Padre Murillo. Okay, sige na Joshua. Okay na, sige na. Sige, ma-announce na lang. Siguro definitely ang mga church activities para sa piyesta pera kan misa no gayon, yan ang mga outdoor activities ngaya so maritime, so procession mismo sa luwas. Tabi baka kwan talaga yan ang maritime perminata sige na number 1 po kita pero sumisa mga tugang para sa piyesta yan pwede po na tuloy-tuloy yan taday po pwede yan may cancelar. Alright, may naghapot tabi digdi si ano ini I mean so naghapot tabi kang lubong ni Bishop Arturo Bastes kan Sorsogon. Nagadan baga ini si Bishop Arturo Bastes. Siya po ang 4th Bishop of Sorsogon. So naghapot tabi dyan ngunya sa aga pong October 23 Miyerkules or 24 maabot tabi an sa iyang bangkay dyan sa Bicol International Airport to Sorsogon City. Kaya lang sa aga baga harani sa tuya ang bagyo si Christine. Pero yan tabi sa schedule magkakaigwa tabing motorcade from BIA to Sorsogon City. Yan po sa Saints Peter and Paul Cathedral sa Sorsogon City. Tapos ang Sorsogon sa October 23 po ang Wednesday hanggang October 29 Thursday, Vigil and Wake Masses schedule
for parishes, seminary, Catholic schools, diocesan institutions, and religious organizations are to be announced. Alright. Ang lubong niya sa Oktubre 30 po alas 10 din aga sa Sorsogon Cathedral, solemn concelebrated mass to be presided over by the nuncio together with Most Reverend Jose Alan Dialogo, the visiting bishops of Sorsogon, clergy and guest priests. Yan, okay? So ang lubong tabi sa October 30, 10 a.m. Ano? Pagkatapos kan misa diyan po sa Sorsogon Cathedral. Yan. Kaya lang sa agab. Anyway, yan po ang announcement tinda. Baka may mga changes in, bagantabay na lang tabi sa iba pang mga announcement diyan po sa Satuya na kapalibutan. Alright, sir. Boy Scouts of the Philippines manggiraray ang apod kaayan digdi sa Pilipinas. Sa abroad pa no, so USA, Buda, Europe, hinali nan boy Scouts na sanasinda para maging inclusive sa mga bading. Okay talaga. Pakigreet po kay JR Buaraw Bilyan, happy birthday. Kadakol kan may birthday ngon yan. Adi, please repeat the globe number for 911. Ay, naiko po. Pwede mong balikan itong announcement ni Vice Mayor Bobby? Shara, pa daw tabi sa globe number da 4911? Napig-announce ni Mayor Bobby Cristobal Casabago. Okay, sandali lang madali lang hanap. Madali lang Igwa na lang kita kay 7 minutos. Like una okay, madali lang. Baka, ito, madali lang Alright, madali lang. Kalat ko na lang. Okay, madali lang po. May clarify kita. Hi. Good morning. Sorry, dakulo na ako. Okay lang po. Yung ba nang gani yan tabi? Pag ang asarong acting governor, talagang grabe talaga ang mag-apo. Lalo na pag-araw kayo may kalamidad tabi. Iyo nga ni, man, sinabat man ako with open arms si Christine. Ayun ang God. Okay. Ano po kayo ni tabi, Governor? May nabasa pa akong advisory. Under po ka sa tuyang programa. Apo. May nabasa pa akong advisory na pirmado mo regarding sa suspension of work. Apo. Sige po, pwede pa ki-expound tabi kayo ni tabi, Madam Governor? Opo. Supposed to be ang suspension kang kan work sabi kang mga taga-APSI mo, dapat ko signal number 3. But Opo. dahil sa kakusugan man talaga, grabe ang day nagtutunong ang rainfall and siguro at yan, may flooding na and kaya kaipuhan mi na talagang isuspend ang trabaho in all government offices. Digdi po sa probinsya kang Albay, but of course, except duman sa mga agency po na ang function related sa public safety, sa disaster risk reduction, and sa mga hospital, sa mga health and related services. Opo. Ang pag-abot po sa work in private offices, sabi mi, sa discretion na po iyan kang sa indang mga respective heads. Opo, okay. Opo. I clarify ko lang, ini pong suspension of work mo in government offices, ito lang bang under kang provincial government o all government agencies, LGUs, including po national government agencies? Yes po, opo, including sa mga national agencies Ayun. basta sa gobyerno po. Opo, so yaon dyan sa Rawis lalo na, mga regional offices. Lalo na dyan sa Rawis. Medyo grabe ang dyan, flooding. Oo. Okay, so basta sa mga nasa public health, disaster risk reduction and health related services, may trabaho po ngunyan. Taday pwedeng dain ang gadadi. Opo, oo. Okay. And siguro sa mga private institutions man, arog ang bank, Opo. gari exempted man po sinda. Yan. So may mga money transfer remittances agencies. Ang mga malls, di man po bako iyan po, may laog manggiraray sinda. Oo. So mga groceries, delivery services, Yan. o kung ano man na nagdi-distribute kan mga commodities, supplies, and Opo. mga drugstores. Dapat bukas lang sinda. Yan, correct. Importante po ito na sa groceries, etc. Pero nasa discretion niyang kan mga may sadiri tabi, Governor. Tama pa. Pero pigi-encourage ta po talaga man sinda. Oo, lalo na sa mga affected po talaga. Iyo po. Tama ba ang may nasibigay ako na 8 o'clock po sa oras tabi, Governor?
Kapag iyo po. Natagaro ituklak na ini. Ata, early papigururunan mi na ini, nasabi nga ni Ilocay, ang pigasunod lang da pa, signal number 3. Yeah, Pero maray nga nito, sa pagparakulit ko, na-convince ko man na with the rains ngunyan, sa kakusugan po kanura, na daing tunong, continuous po siya, and at siya ang hapon, mas magrabe ang kamugtakan, kay puhan talaga. Yes. We're thinking sana na early dismissal. Yeah. Kaya lang, better late than never, maski na medyo on time lang pala, bako man late, pero on time, kaya lang yaon na sa iba sa offices. Iyo po baga. Pasensya na, sorry na po. Iyo. Anyway, may oras man na makauli tulo sinang atab, di ba? May kurap man ang oras. Bago pa man masyadong makusog ang uran. As of now. Okay. Anyway, ay yung mananggad po yan tabi, Governor, pag nasa transition, di ba? Actually, na-mention ka sa bago ni Dr. Cedric, siya pala ang garo, pigtawan mag-authorization muna na magtaram as your personal consultant regarding COVID. Kaurong ko siya kasabago on the air, boda, in behalf man of Engineer Baclao, kaurong ko man kasabago si Dr. Cedric, na ang suspension of work talaga by operation, talaga, dapat signal number 3. Pero, depende po sa sitwasyon mananggad, kung baha na nga, etc. Pwede, tabi mag-suspend din trabaho. Sabi ko, baka nadagit sa kuya sa duwa. Pigparakulit ko talaga. Sabi ko, baka dahi man talaga pwede. Pero nahiling ko na paano nag-suspend na yung ibang provinces. Kaya sabi ko, baka pwede naman kita. Kaya finally sabi ninda, sige na nga, kaya lang alas 8 na. Iyo baga. Oo. Anyway, tabi Gob, ano pong mensahe niya to sa mga taga-Albay niya? Kaso rin ka po nag-assume as governor palang tabi? Kasahapon? Kasahapon na, mahapon na, day na paano ako nakahalat sa DILG, talagang day man sinda maluwas ki order. Number 1, day man nga nida sindang kopya kang suspension order na pinaluwas kan ombudsman. Okay. Kaya may nagpasunod naman sa kuya na kinapi furnished ako kang HR, tayo po sindang kopya, and paka-receive ko po ka ito, nakakaagmang paano duman, automatic na na makaipuhan dapat magtukaw. Kaya natakot man ako, napakataod-taod, basulon ako na natatade ako nagtutukaw. At ako na pong permahan, di inaaram kan mga department heads ko na kung sisay na ang maperma. Kaya napirita na po talaga ako na magsurat sa DILG na ako po nagtukaw na. Pinatukaw ko na sa buhay ko. Ano po sa advice sa imo? Nag-reply po sa DILG sa imo? Ay, oo. Sabi ninda, ito man talaga ang kaipuhan SOP. ninda. Ang kaipuhan man ninda, ma-actionan man po, sumatukaw na Vice Governor. Ito po ang talagang ma-action sinda, ito ang kaipuhan maaraman sa COMELEC kung sisay talaga ang mga next in line. I see. So, in acting capacity ka po ngunyan, tabi Gob? Yes, overacting. Yeah, opo. So, kung di ka po acting capacity, may posibilidad po na magbugta kita kay acting Vice Governor? Ay ka manggiraray for the meantime? May acting Vice Governor pong kaipuhan supposed to be may session kami ngunyan, pero dain naman po ako dain na ako pwedeng mag-preside. Opo. I see. Ano po yan? Ang succession is according, paano yan, di ba? Ikabaga senior board member. May paano ka, may pasunod-sunod ka ng percentage na tigukuha. Arami na po kung ang pasunod-sunod ka. So, ang masunod po talaga sa kuya, si board member Reyna. Bragais. Opo. Board member Bragais. Iyon acting vice governor mo niyan. Taga first district naman. Grabe pa ang buenas nindo sa first district, ano? Ay, buenas nga ba? Diyos ko, gari sa kuya, gari ini. Grabe Abo ko magdagdag. Okay. Grabe ini. Okay. Sana kayanan ko at tabangan lang siguro ako mga albayano na makaya ko. Siguro ang trabaho, sanay ako magtrabaho pero dahil lang ako pagtawan kay ibang mga pressure, baka yan anday ko kayahon. Yeah, okay. Governor, good luck po sa imo, and ano pang mensahe tangon yan sa mga taga-Albay? Please be careful with my heart. Iyan lang po ang sa kuyang mensahe na di man ako mamilagro digde na ang gabos na problema nindo sa pagtukaw ko, mabago gabos na magiging okay gabos, mapapatapos ang hospital, okay ang issue kan brown out kan aleko. Di ko po iyan kaya. Ang sa kuya lang talaga, maipadagos po ang programa habang di po si Gob, na di may mapindiente, dagos-dagos ang social services, ang mga programa, more
on housekeeping po ako. Yeah. And kung ano pa ang pwede kong magibo, di po ako, di mag-expect kay grabe sa kuya. Oo. Tabako Opo. talaga ako ready, Henry. Bako Yeah. talaga ako ready. Yun ang ganda, no? Bata may maraot pang panahon. So pagkuhan mo, Oo. pag-assume mo. Okay. Oo. Good luck po, Thank you, Governor. thank Salamat. you, thank Salamat, you. tabi. Salamat, Bye-bye. Ton. Alright. Mga tugang, Acting Governor Glenda Bungao, may kinaraman po sa tuyang hapot ngunya na pagkaaga. Alas 9:02 na. Joshua, alas 9:02 na kita. Ano ito? Hello? Ay, sandali lang. Hello? Hello? Alas 9:02. Madali lang. Hello, Brad Charlie. Brad, bro. Yeah, okay. Soren pare, Soren? Sano po, sano? Sano, bro? Hataw? Dahil ko nasabutan tabi, Brad Charlie. Anong labos o ano? Hello? Nawawala. Joshua, ano yun, Joshua? Oh. So nag-apot ka sa bago kan biyahe, wakid dayon ngunyan pa Manila, una ako sa terminal. Oh. Pa may nakapila nga nilabas na DLTV buday sa Rog, buda bukas man sa mga booking office. Diyan na hapon, nakahuron mo sa manager? Sa manager, bigalat ko pa. Alday, dapat dumang kita sa manager. Yo, laton mo sa manager, ha? I-report mo na lang kay Pio. Yo. Okay. Kahuron mo sa manager, diyan ka, baka puminundo, ang problema yan, ha? Diyan na hapon baga ang lararagahan kadaklan, diba? Aputon mo sinda kung mabiyahe sinda ngunyan. Ang agihan kan boss pasiring sa Manila, iyong pigsusugman kan bagkan ni Christine. No? Kaya aputon mo tabi sa manager mismo, ha? Okay? Okay. Sige, okay. Thank you. Alright. Hello, Brad Charlie? Hello? Alright. Bye-bye. Salamat po. Dahil pang personalan si Henry M. Tagahapot lang. Mabuhay. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba?